35. Wala utang yung kuno, 35,000. Kautang kayo kuno na hindi. Sama kayo, utang kayo na. dumating sa inyo. Mahal na mahal ko kayo, nanay. Ayan, ma'am. Siguro alam niyo na po kung sino yung nagpa-surprise. Meron po ba kayong gustong sabihin para po sa sender po natin? Walang masabi, si nanay. I love you, anak. Pakinuha mo nga yung pakinuha nyo yung motor spark. Pakikuha nyo yung motor spark. Iiyak nanay! Iiyak nanay! Ayan, mukhang hindi makapagsalita si nanay sa sobrang saya. Naiiyak na po siya. Pwede po ba natin siyang kanta na lang ng happy birthday para naman po sumaya siya lalo? Yes! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sabay-sabay po tayo, mabilis naman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan na, I wish mo na po before Bluetooth.